What's up mga master? At today meron tayong i-unbox na monitor which is the Samsung. Yan. So Samsung LED monitor siya and then 24-inch din siya. So i-unbox lang po natin ito dito sa ating video and then ipapakita ko lang po ano yung laman and then yung ports niya. So hindi pa siya review, so unboxing pa lang siya kasi ngayon ko pa lang din siya gagamitin. So para kung may gusto sa inyo na bumili din or naisipan nyo na bumili ng monitor ninyo for PC or for gaming ninyo sa mga consoles ninyo na gusto nyo is monitor ang gamitin, kung choice nyo is si Samsung, so meron tayong i-unbox ngayon na monitor na Samsung, although hindi siya sponsored ng Samsung guys. So binili ko din lang siya actually. I was using Asus monitor pero nangyari kasi 11 months pa lang siya. So last year binili ko siya ng last year December 2019 and then nung November 2020 biglang nasira or ayaw mag-function nung HDMI port properly. So paano hindi siya nagpo-function? Pag yung PlayStation 3 yung ginamit ko direkta dun sa HDMI port, gumagana naman siya. Pero pag yung PlayStation 4 and then yung laptop, pag ginamit ko yung HDMI port, wala siyang signal. Unless na lang gagamitan ko siya ng converter or ng gaming capture na gamit ko and then i-output ko siya sa monitor, gumagana yung HDMI port niya. So hindi pa lang paano nangyari doon. So ang nangyari na lang ay doon sa pinagbilan ko sa Chelsea computer. So dito yan sa Baguio. So ang sinabi na lang sa akin ay kung gusto ko daw is magpalit na lang ng a brand new monitor. So binigyan nila ako ng 3 choices. Isa nga lang yung Samsung. So yung Samsung yung pinaka nag-adapt kasi ako ng cash doon guys. 1,000 lang naman kasi yung sa dati ko monitor, ang sabi na lang sa akin ng Honor yung may-ari nung computer shop, papalitan na lang siguro ng bago kung gusto ko or hintayin ko pa rin yung dating monitor kasi hindi rin clear dun sa manufacturer o sa supplier nila kung papalitan nyo ng bago, brand new ulit na monitor ng Asus or yung piyesa lang yung papalitan. So I just decided na palitan na lang siya ng bago and then yung Samsung na lang yung ipapalit. So alam naman natin na si Samsung din ay matagal na rin at kilalang brand na rin. So ito na lang yung pinili ko. So nag-add ako sa kanila ng 1,000 pesos. At bago natin simulan i-unbox ito mga masters, huwag niyo muna kalimutan na i-like itong video na to at i-share, and also mag-subscribe po kayo para matulungan nyo din po na mag-grow itong maliit lang natin na channel. So let's go, i-unbox na natin itong monitor natin ngayon guys. So yun guys, meron siyang manuals. Then meron na rin siyang libreng HDMI cord. So wala na siyang hindi na katulad nung dati na VGA cable. So pinalitan na nila ng HDMI. So okay yan. At least mas maganda na siya. Then meron tayo sa power cable na para doon sa power supply.
siya guys na kasama I think cable pang cable management ito. Then yung sa kanyang stand. So medyo mabigat din siya. Yan yung pinaka-base ng stand. So, ganito siya. Medyo malawak or malapad siya. Marichi. Then, so yun lang yung naman niya dito na so next is yung mismo monitor na. Yan. So ito mismo yung monitor. So ito yung logo na Samsung. So i-assemble ko lang siya guys, tapos ipapakita ko sa inyo pagkatapos. Mga master, na-set up ko na yung ating monitor. So hindi naman siya ganun kahirap i-set up. Merong dalawang screw lang dito sa baba na kailangan yung i-screw para ma-indicate nyo mismo yung kanyang stand. And sa baba naman, ganun din para mag-join siya. May screw din doon. Madali lang naman siyang ikabit. And then, katulad ng kanina yung nakita natin, meron siyang cable management dito sa likod. Pwede siyang i-attach. Yan. So, yung monitor din, kasi guys, ano din siya, 75 Hz na rin siya yung refresh rate niya. And then, meron siyang game mode for sa mga nag-games. And then, meron din siyang eye saver mode. So, kung sa mga familiar kayo dun sa mga blue light, so para na-eliminate yung blue light para hindi masakit sa mata. Maganda yun para hindi ma-damage yung ating mata, lalo na pag nabababad tayo sa paggamit ng mga monitors, lalo na kung malapit. And then meron din siyang AMD FreeSync. So sa mga AMD na mga PC users, maganda rin siya kasi may FreeSync na siya.
na sa AMD. So, yun lang naman guys. Maraming salamat sa panonood ninyo sa short unboxing nitong Samsung LED monitor na 24-inch. So, nawa mga guys, nagustuhan ninyo yung short video na unboxing natin dito sa monitor na ito. So, kung kayo po ay nais nyo din bumili ng monitor na ito at na-click nyo yung video na ito para ma-check yung kung ano yung mga ports niya, kasi minsan tinitingnan din natin is yung support. So dito kasi may HDMI siya at saka D-sub or yung VGA. So sadly lang wala siyang speaker or wala siyang built-in speaker, wala siyang audio jack. And ayun guys, nakalimutan ko, dito pala pwede nyo din pala siya, kung ayaw nyo gamitin yung stand, pwede nyo siyang i-wall mount. So meron siyang pagkabitan para sa wall kung gusto nyo doon, lalo na sa mga gumagamit ng mga triple monitors, lalo na pag save ng space, lalo na pag hindi ganun ka laki yung table na ginagamit natin. So pwede natin siyang i-wall mount. Nakalimutan na sabihin. Pero yun lang guys, maraming salamat sa inyo sa panonood niyo sa ating video na ito. Sana nga nakatulong sa inyo, at kung yung video na ito ay nakatulong sa inyo, huwag nyo kakalimutan na i-like at i-share, at kayo din kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin channel, subscribe na po kayo. Pindutin nyo lang yung bell icon dyan and nyo subscribe. Ayan. So para pag may mga latest uploads ako, manonotify kayo sa ating mga bagong videos. Ayan. So yun lamang guys, maraming salamat sa inyo at have a good day. Peace out.